Hi everyone, it's me again, Nicole TV. Andito na naman tayo sa aking kusina at ipapakita ko sa inyo ang aking pagluluto at paggawa ng quesadilla with guacamole. It's Mexican recipe guys, let's go! Sana di kayo magsasawa na sumuporta kay Nicole TV para magkakasama tayo araw-araw sa aking pagluluto.